Yung pinakaunang bagay po na hindi dapat natin ginagawa sa mga variegated plants, lalo na kapag heavily variegated yung mga dahon ng halaman na binili natin, tapos sobrang mahal pa nung pagkakabili natin, is yung paggamit ng urea fertilizer. Siguro madami na pong nakapagsuggest sa inyo na gumamit ng urea fertilizer kasi nga sobrang effective niya na pampalago ng mga halaman. Well, oo, sobrang effective talaga ng urea fertilizer, lalo na kapag tama yung paggamit natin sa mga halaman. Kaso yung urea fertilizer po kasi is sobrang taas ng nitrogen content. Makikita natin dito 4600. So nitrogen lang po siya. Nabanggit ko sa isang video tungkol sa variegated plants, medyo masama yung sobrang taas ng nitrogen content sa mga variegated plants. Bakit? Ginagawa po niyang healthy yung mga dahon, ginagawa po niyang green yung kulay ng dahon natin. So bakit ganon? Kasi nga ginagawa niyang healthy, since nabanggit ko din sa isang video ng variegated plants, yung variegation po ay isang sign ng abnormality or isang abnormality yan sa dahon kasi nga kakulangan po siya ng chlorophyll, kaya po siya color puti. So nawawala yung color green, yung green pigment, yun nga po yung chlorophyll. So ginagamot po ng nitrogen yung lack of chlorophyll na yun, ginagawa po niyang green. So kung tatadtarin po natin ng nitrogen content yan, yung mga variegated plants natin, mawawala yung variegation kasi nga po magagamot siya. Yun yung ginagawa ng nitrogen sa halaman natin. Pero ibig sabihin ba nun hindi na dapat tayo gumamit ng fertilizer na mayroong nitrogen dito sa halaman na to, lalo na kapag variegated? Kailangan pa din natin gumamit ng fertilizer sa kanya kasi kailangan pa din niya ng nitrogen para sa health ng dahon. Ang masama lang is yung sobra-sobra. Kaya nga po yung ibang variegated plants ko, nilalagyan ko pa din ng osmocote or yung mga slow release na fertilizer, yung mga equal or yung complete fertilizer, yung mga 14-14-14. Pero never ko po silang ginagamitan ng urea kasi nga nitrogen lang po yung content niyan, tas sobrang taas pa. So kawawa yung mga variegation ng halaman natin kapag urea ang ginamit, lalo na kapag mga unstable variegation tulad nung sa Birkins. So kung meron po kayong fertilizer na mga complete lang, yung mga equal 14-14-14, 16-16-16 or yung 20-20-20, pwedeng-pwede po yun dito sa mga variegated plants. Ang sa akin lang, huwag po tayong gagamit ng urea, specifically urea. Ayan, kasi sobrang taas po ng nitrogen content. Ito pwede nyo gamitin sa mga hindi variegated plants, basta tama yung pagkakagamit. Gawin natin ang video kung paano gamitin yan. Pero kapag variegated plants, okay na po tayo sa mga slow release na fertilizer o yung mas okay, mga organic. Yun po yung pinakauna, yung paggamit ng urea fertilizer sa mga variegated plants kasi nga sobrang taas ng nitrogen content. So magiging green yung mga dahon niya, mawawala yung variegation. Next naman na bagay na hindi dapat natin ginagawa sa mga variegated plants is yung nilalagay natin sila sa mga places or sa mga lugar na hindi natatamaan ng sapat na araw or sapat na ilaw. Madalas na ginagawa nating place or location ng pagkakalagay ng mga variegated plants is madalas indoor talaga, diba? Kasi nga sobrang mahal nung iba. So nakakapanghinayang naman kung masusunog sa labas, diba? So ang nagiging problema kasi doon, nakukulangan po sila sa light requirements. Pag nakulangan po sa light requirements sa mga variegated plants, mawawala yung variegation nila. So bakit? Kasi defense mechanism po nila yon. Nabanggit ko na yung variegation po niyan is abnormality. So kakulangan po yan ng chlorophyll. The more na variegated or the more yung variegation, less po yung chlorophyll. Talagang umaasa na lang po sila dito sa mga green pigment or dun sa green part ng dahon para makapag-photosynthesis. Kasi ito pong mga puting yan, ayan, yung mga variegated na parts na yan, hindi po yan nagpo-photosynthesis. So itong mga green lang kasi yung chlorophyll po yung pinaka nangunguna sa pagpo-photosynthesis ng halaman. So anong mangyayari kapag nilagay po natin sila sa lugar na hindi natatamaan ng araw or ilaw? Dahil variegated na nga sila, tapos nahihirapan na nga sila mag-photosynthesis, diba? Tapos nawawalan pa ng araw. Gagawin nila, i-convert po nila itong mga variegated parts, ayan, gagawin po nilang green para makatulong po yon sa pagpo-photosynthesis. Kasi nga kulang na yung araw eh. So sila na yung mag-a-adjust. Ganun po yung nangyari dito dahil may isang dahon po dito na nasunog kasi naiwan ko po sa arawan. Ito po yun. Ayan. So nasunog siya. Nilagay ko po siya sa lilim. As in lilim siya maghapon. Hindi po siya natatamaan ng direct sunlight. As medyo madilim pa yung lugar niya. So nangyari yung sumunod na dahon na pinatubo niya, wala na halos variegation. So ito lang yung variegated niya or variegation niya. Nasa ilalim lang. Yung buong dahon niya is green na green. So, dahil po yun sa kakulangan sa sunlight. So hindi naman necessary kailangan niya ng sunlight. Kailangan po niya ng ilaw. So yung mga nabibili po natin mga grow lights sa mga kung saan-saan, Shopee, Lazada or sa mga garden shop, pwede po yun kasi ini-imitate po nila yung sunlight. So pwede po yun, kung hindi talaga natin sila mailalabas, pwede tayo mag-invest sa mga grow lights. Pero para lang makatipid, okay na po yung ilalabas natin yung mga variegated plants natin mga twice, thrice a week. Paarawan lang natin ng mga 1 to 2 hours para lang ma-maintain yung variegation nila. Kasi nga kapag hindi po nangyari yun or nakulangan sila sa sunlight, ganyan po ang mangyayari. So sayang naman yung variegation niya kasi ang ganda na nung variegation ng iba. Pero pagdating doon sa pinakabago, nawala. Pero huwag po kayong mag-alala kasi babalik naman yung variegation yan. Hindi dito sa mga dahon na or yung lumang dahon. Babalik po yun dun sa bago. So mapapansin po natin yun dito sa pinakabagong dahon na pinapatubo niya. Ayan. So heavily variegated agad. So ito yung green part, tapos ito yung variegated part. Ito po. So diba may white. So variegated part po yun. Kasi po inayos ko na yung lugar nila. So natatama na sila ng tamang araw or tamang sunlight. So mga 2 hours na direct sunlight yan. So, mga 6 to 8 a.m. So natatamaan po siya. So dahil nabanggit ko yung tungkol sa araw or yung sa light requirements, yung pangatlo naman po is tungkol pa din sa araw. Wag na wag po natin gagawin to sa mga variegated plants. Wag na wag po natin silang ilalagay sa lugar na natatamaan ng araw maghapon kasi hindi po nila kakayanin. So tulad ng ibang halaman, the more na mas light yung dahon, mas prone po sila sa sunog. Kasi nga medyo madami silang variegation, 'di ba? Mga puting part. So mas prone po sila na masunog, mas madali silang masunog tulad nito. And discuss natin kung ba't siya naninilaw, pero mas madali po silang masunog. Tulad nung nabanggit ko dito kanina, 'di ba? Kaya nga siya nilipat sa lilim na lugar. So pwede na po yung 1 to 2 hours na direct sunlight. Pwede nga filter, 'di ba? Basta maliwanag. So mga 6 AM to 8 AM pwede na po 'yun, wag na pong sosobra doon kasi nga sobrang bilis pong masunog ng mga variegated plants kasi nga gawa ng variegation nila na color white. So sayang naman kung masusunog sila, 'di ba? Kasi nga medyo mahal yung ibang variegated plants, lalo na mga monstera, nakakapanghinayang kapag nasunog sila. So yun po yung pangatlong bagay na hindi dapat natin ginagawa dito sa mga variegated plants, yung pinapaarawan po natin sila maghapon kasi hindi po nila kakayanin. Yun lang po muna yung video natin, yung mga tatlong bagay na wag po natin gagawin sa mga variegated plants. The rest naman kasi is almost same ng pag-aalaga sa ibang halaman. Talagang yung araw yung pinakamahalaga dito sa pag-aalaga ng variegated plants. Ito pong dilaw na nakita nyo is sa overwatering po yan. So yan po ay magaling na. So nakapag na po siya, nakapag-adjust. Ayan, so tanggalin na natin. So overwatering lang po yon. So again, ang pinakamahalaga po sa pag-aalaga ng variegated plants is yung araw. Wala pong fertilizer na makakapagpadami ng variegation niya. Ang makakapagpadami ng variegation ng mga halaman natin is araw lang po. Wala nang iba. Pag tamang-tama yung sunlight requirements niya or yung light requirements niya, dadami yung variegation niya or ma-maintain po natin yung dami ng variegation. So wag po kayong maniniwala sa sinasabi ng iba na itong fertilizer daw pong ito is nakakapagpadami ng variegation. Hindi po. Kaya po dumadama yung variegation ng halaman nila is tamang-tama yung light requirements na natatanggap ng halaman. So ang ginagawa lang po ng fertilizer is ginagawa po niyang healthy yung pinakahalaman natin. Pinapadami na po yung dahon, pinapaganda niya yung halaman, tsaka pinapabilis na yung tubo. Sa variegation, wala pong ginagawa yung fertilizer doon. Okay? Talagang araw lang po. So dito ko na po tatapusin yung video. Sana nakatulong to yung tatlong bagay na hindi dapat natin ginagawa sa mga variegated plants. Kapag may comments or suggestions, sa comment section na lang po tayo magkita-kita. Maraming salamat po. Si EJ po ulit. Thank you!